Hello guys, this is a sponsored video by Block Monsters and i-share ko sa inyo kung ano yung mga bagong updates nila, yung mga airdrop, kung anong phase na yung game na to. And bago matapos tong video na to, meron din tayong worth $50 na giveaway worth of tokens nila. This is on top of the GCash giveaway na pinamimigay natin sa lahat ng mga sumusuporta, nagko-comments dun sa mga every new video na ina-upload natin sa channel natin. So, ang goal ng game na to is to have a Pokemon-inspired game para maalala natin dito yung childhood memories natin. So, lumalabas yung edad, no? About Pokemon. Pero in this case, nasa crypto space na siya. Actually, nung September ko pa nakita tong game na to, pero dahil nagsisimula pa lang tayo noon, hindi kami nakapag-usap nung dev. Pero ngayon, kinontak nila tayo and gusto nila na yung channel natin i-feature tong game na to. So, dito nga sa game na to, kailangan mo lang ng 500 pesos, magkakaroon ka na ng 3 Black Moons. Ito yung tinatawag nila na starter pack. Sa isang Black Moon mo lang, makakapaglaro ka na ng game kapag na-release na to sa public. Also, itong game na to, nagkaroon din sila ng NFT and token staking para ma-evolve natin yung Black Moon or kumita tayo ng Block Monster tokens. And quick history lang, nag-sell din sila ng 2 booster pack, around 10,000 NFTs and na-sold out yon in 7 minutes. So, nasa testing phase pa sila ngayon. Actually, nasa close beta sila ngayon. So, ang masasabi ko lang naman is, napakaraming mga play-to-earn games ngayon and napakaraming mga related sa monsters or Pokemon style. Pero, syempre, we don't know kung sino sa kanila yung talagang magbo-boom. Ako personally, I think na karamihan talaga sa mga games na nagsisimula pa lang, siguro 90% of them, may hirapan talaga na maging known or mag-exist dito sa space na to. But imagine na lang natin guys, kung merong mga opportunity na medyo affordable naman like this, which is only 500 pesos, and kung magbo-boom to in the future like Axie Infinity, Illuvium. So yun, may kasama rin yun na swerte. And yun nga lang, hindi kasi natin hawak yun. And depende talaga yun kung ano yung magiging development and future ng mga games. So guys, yung usual na tanong sa atin, legit ba tong game na to? Para sa akin, opinion ko lang, this is legit. Kasi September ko pa kausap tong game na to. And nung nireview ko yung update ng games na to, they're continuously developing their game. They keep on creating the Black Moons, which is around 150 Black Moons nga yung gusto nila na ipakollect dun sa mga train or mga players ng game na to. Also, the reason why we are here now, dahil nakita ko rin na yung Cooler Master, which is a company na gumagawa ng mga computer parts, naging sponsor nila yon. They have also partnered with Loot X, which is a marketplace for NFTs. And nakita ko rin naman sa background kung gaano rin kahigpit yung mga ganitong mga NFT launchpad bago nila isupport yung mga games and ibenta yung mga NFTs nila. So kung babalikan nga rin natin yung Telegram account nila, meron silang 28,000 members. And sa Discord naman, meron silang around 12,000 members din. So at least meron pa rin talagang mga nakaka-appreciate nung game na to. And kung magte-take din kayo ng sarili nyong research and pupuntahan nyo yung mga gameplay na lumalabas ngayon dahil sa closed beta testing nila, so makikita naman talaga natin na para siyang Pokemon. Sample na lang natin din is yung trailer na pinakita natin kanina, and at the same time dito sa pitch deck nila, yung future talaga is almost like Pokemon style. So guys, ito lang yung sample ng footage ng game dito sa may closed beta testing nila, and kayo na yung bahalang humusga kung pasok ba siya sa taste nyo. Pero kita naman natin na parang Pokemon din siya. And definitely guys, kailangan nilang magkaroon ng sarili nilang identity para tangkilikin din sila ng mga players. And to me personally, siguro hindi pa ganun ka-perfect yung pagkakagawa ng mga gameplay na to kasi nasa simulang phase pa lang siya. Ganun din naman guys kung makikita nyo yung ibang games like Axie and other games nung nagsisimula pa lang. Marami pa talagang mga naging improvements as they move along. So ang importante lang talaga dito is nandyan ba yung dev team para magstay, or kapag hindi na nila kaya, hindi nila itutuloy yung ginagawa nila. Kita ko rin kasi dito na hindi docs yung mga developers dito. Pero so far, yun nga, September September pa natin sila kausap, and hanggang ngayon nag-exist pa rin naman yung dev team, and they are able to partner with known brands then. Something to consider then kung gusto nyong laruin yung game na to and mag-invest sa kanila is yung laki ng token supply nila, which is around 500 million. It means na syempre kailangan nila ng mass adoption din ng community and magkaroon ng maraming utility para sa token nila. So guys, if you are interested to buy their token, so punta lang kayo sa website nila, blockmonsters.com, and then click buy. So ito yung contract niya, and for sure sanay naman na kayo sa PancakeSwap, so kailangan nyo lang na gamitin yung contract address na yun para ma-search natin dito yung token nila, so which in this case ito nga yun, para hindi tayo magkamali. So import lang natin, I understand, alam nyo yan guys, and then you can already swap your BNB or your USDT or any token that you can switch. So yun nga lang, itong Black Monsters token is hindi pa ganun kataas yung value niya, nasa 50 cents pa lang siya, and hoping tayo na kung marami pang mag-a-adapt dito sa game na to, maraming magiging demand yung buying pressure, then for sure tataas yung value nito. And it depends din talaga kung ma-achieve nila yung goal nila na na-i-bring yung Pokemon playing experience dito sa game na to na nasa crypto space naman. Upcoming events about this game is sa January 23 nga, 6 PM CET, meron silang public sale ng trainer NFTs nila, which is important din sa game. 20,000 trainer NFTs yung isasell nila, and kung meron kang 25,000 Black Monster tokens, automatically magiging whitelisted ka at makakabili ka na nung trainers na to around 5 PM CET. At kapag naubos na itong 20,000 NFTs, then wala nang isasell around 6 PM CET. So yung 25,000 Black Monsters token, so ang equivalent nito to peso is 12,000 pesos. So another option para magkaroon ng chance na makabili nitong trainer na to is of course go to the homepage ng website nila and then buy trainer, and then dito you can put your email and then click the waitlist sign up para magkaroon tayo ng chance na magkaroon ng slot for these trainers. Alright guys, yung value ng trainers, ito yung magiging identity natin dito sa metaverse na gusto rin nilang gawin. So unique yung lahat ng mga trainers, and yung possible count ng total trainers will be around 100 billion. So talagang kapag nag-mint ka ng trainer mo, then specific lang talaga yon para sa'yo. So yun yung magiging avatar mo dito sa in-game kapag nakikipag-battle ka na with other trainers. Kung makakuha ka ng special traits, which is ito nga yung cryptic skin, may chance ka na makakuha ng Black Moon airdrop na binibigay nila as additional bonus then. Other than free Black Moon, so pwede ka rin magkaroon ng higher experience in flights. So this 2022 plan din nila yung in-game sprites, wherein magkakaroon ka nga nitong 2D animation nung avatar mo kapag nag-tour ka na around the maps of Black Monsters. Kung makakakuha ka rin ng Black Moon Mask, pwede ka magkaroon ng XP boost kapag nilalaro mo na tong game. And ito nga yung different mask na possible mong makuha. So to be specific guys, kapag nakakuha ka nung cryptic skin, may chance ka na makakuha nitong Link Me na Black Moon. So guys, yung cryptic skins kasi, sobrang rare nito. So 5% lang to ng population. Ito yung nakikita natin na lining sa skin nitong avatar na to. And then kapag nakakuha ka naman ng trainer na naka-t-shirt ng Cooler Master, makakakuha ka rin ng ganitong damit na ipapadala ng Black Monster. So dahil ito nga yung sponsor ng game na to. So yun nga guys, if you want to join yung $50 na airdrop, punta lang kayo dito sa blockmonsters.co, and then punta kayo dito sa trainer, and then mag-sign up lang kayo dito sa waitlist. So yun yung sabi sa atin ng Black Monsters. Aside from that guys, you can join their Telegram community, wherein nabasa ko dito na nagkakaroon din ng mga token, nagkakaroon din ng mga airdrop ng tokens, and even mga computer parts from Cooler Master. And also yun nga guys, makikita nyo rin dito yung mga schedules nila, ano pa yung ibang mga giveaways na pinabibigay nila dito sa game. And yun pala guys, nakalimutan ko sabihin yung price ng trainer. So yung price niya is 0.25 BNB, and this is around 5,500 pesos kung interesado tayo na bumili nito. And yung iba rin natin na pwedeng gawin dito guys, yung NFT flipping. So alam nyo naman yun na sa unang benta ng mga NFTs, kung naniniwala kayo na i-embrace siya ng community, so mura natin nakukuha yan and pwede rin nating i-resell sa marketplace. Hi guys, andito na tayo sa last part ng video natin. And kung matatandaan nyo, meron tayong nirerun na campaign na kapag nag-comment and pinanood niyo yung video natin sa channel natin, you will have a chance to win 250 GCash giveaway. So kunin lang natin yung link nitong Playermon and ilagay natin dito sa Covet Picker. And tanggalin natin yung mga duplicate and yung mga replies and kuha na tayo ng dalawang mananalo. So meron tayo ngayong sumali na 21 members. And guys, please, kung nakikita nyo na helpful yung mga videos natin and marami pa kayong mga friends na gusto mag-join ng giveaway event natin, so share natin sa kanila yung video and share natin tong promotional campaign natin. So pili na tayo ng winner. So ang nanalo ay si Mamark ulit. So congratulations Mamark. And another winner, so si Ether ulit yung nanalo. So dalawa yung nanalo ng 250 GCash giveaway. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel natin and hindi ka pa nakaka-follow sa ibang mga accounts natin, feel free and thank you in advance. That's a big help guys para ma-continue pa natin yung mga ginagawa nating contents and pagtulong din sa mga friends natin. Thanks guys for watching and see you on my next video. Bye bye!